Tapos pala guys, meron ako i-chika sa inyo. Benta na namin siya. Yung aming refrigerator. So, kailangan na namin siyang ibenta dahil medyo naliliitan na kami sa aming refrigerator. Kasi, ilang ano lang ba to? Basta maliit siya talaga. Tapos, eto kasi, ibibenta namin sa kasamahan ni Papa kasi may kasamahan siyang kailangan niya ng refrigerator. Tapos, gusto ko kasi medyo malaki yung freezer na gagamitin namin. So, yung freezer na yung talagang siya lang talaga yung freezer, double door. Yun yung gusto ko. Kasi kailangan namin yung freezer na medyo malaki-laki kasi alam niyo naman ako, mili ako mag-stock ng pagkain, 'di ba? Pero yun lang nga yung problema ko dito sa Mindanao, alam niyo na yung problema sa Mindanao. Parating nagba-brown out. Yun yung problema namin. Tapos, ano pa ba? Teka lang. So, yun nga guys. Yun yung problema ko din. Tapos, pero kailangan namin palitan ito. So, ang ano nito, pagkatapos namin ibenta, bibili kami agad ng refrigerator na, maganda. Kasi, diba, sino yung nag-advise sa, excuse me, may nasabi sa akin na bumili ako ng refrigerator na yung hindi yung ice niya. Kasi nahihirapan ako talaga dito eh. Kasi nasa stock siya. Kita ko sa inyo. Ay, hindi ko pala napakita sa inyo yung alimutan ko pala guys. Hindi ko napakita sa inyo yung laman kagabi. Hindi ko naman hinol, 'di ba? Kasi ang tawag dito. Yun. Inilagay ko na siya kagabi, nakalimutan ko. So, ayan yung egg dyan. Yan medyo nga talaga siya. So, yan yung itsura niya. So, yan dito hindi nga na-arrange. Kasi sobrang sikip talaga siya. Tapos, ito yung problema ko guys. Ito yung kuto. Ay, yung problema ko ito. Tingnan nyo siya. Na siya. Kasi sa sobrang, diba? Para siyang Tapos, ito, sa sobrang ng ice, tigas. Tingnan nyo na na siya. Pero ang lakas niya talagang mag-ice. Sobrang lakas niya mag-ice. Wala akong problema talaga. Pero yun nga lang, pag hindi mo siya kinlose talaga, pag nag-open mo siya, talaga yung ice niya magsa-stuck tapos hindi na siya mako-close. Yun yung problema. So, kailangan pag bukas mo, kailangan sirado talaga yan. Diba? So, yan. So, ayun. So, yun yung problema namin ni Papa dito sa refrigerator. Tapos, meron ba kaming business na inaano. So, hindi ko lang sasabihin sa inyo guys kasi ni Papa naman yan eh. Pero yun, may business din kami na kailangan freeze. So, ayun. Nahihirapan kami. So, kailangan namin ng medyo malaking refrigerator. So, maghahanap kami maybe sa Wednesday. Titingin kami doon kung magkano yung talaga yung price. Tapos kung kasi sabi nila maganda rin yung LG na brand. Tingnan ko kasi medyo mahal din kasi yung LG guys. Pero tingnan ko kung medyo syempre kung medyo mahal, 'di ba? Hindi naman kasi pwede sa sobrang mahal, 'di ba? Tingnan natin. Pero yun lang yung chika ko sa inyo kasi wala akong masyadong vlog. Kasi nag-film ako kanina. Pero yun iba-voice over ko lang yun. Yung pinilan ko kanina na recipe. So, abangan ninyo. So, ayun. Yun lang naman yung chika ko sa inyo, guys. Tapos, yun. Kasi wala akong upload. 2 days na ata wala akong upload. So, yun. Tapos, ngayon, medyo hapon na, magpa 5 o'clock na. Manonood ako ng, sa CCF. Dinownload ko lang sa cellphone ko yung sa CCF. Tapos yung nagtanong sa akin kung paano ko ginagawa yung kinoconnect ko sa TV, yung kasi maliit dito. Gusto ko yung malaki ng screen. So kinoconnect ko dito guys sa screen mirroring dito sa settings. Kung wala sa settings niyo, ibig sabihin wala siyang Tapos kailangan smart TV yung hindi ko nga pala alam kung smart TV, kailangan smart TV. Pero feeling ko parang kailangan smart TV yung TV ninyo. Tapos hahanapin nyo sa settings yung screen mirroring. Tapos sa cellphone nyo, cast screen or screen mirroring, yun yung hanapin nyo para mag-connect sila. So kailangan naka-on yung wifi. Kahit walang wifi, pwede yun namang manood. Pero kailangan natin siya i-connect. I mean, i-on.
para ma-connect siya TV to cellphone to TV. Yun dapat. So, yan lang gusto kong i-share sa inyo kasi may tatanong din kasi sa inyo ng kung paano kino-connect doon sa TV. So, ayan. So, ngayon manonood ako ng CCF kasi yun, kailangan ko ng manood. Pero, ayun, so mag-goodbye na lang ako sa inyo ngayon, guys, no? Kasi medyo hapon na din. Alam niyo, hindi ko talaga gusto mag-vlog sa gabi kasi talagang madilim siya. Parang ang pangit talaga tingnan. Kaya tinatry ko mag-vlog sa umaga lang. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. At sana mag-subscribe sa channel ko dahil medyo madami na tayo. Salamat sa inyo. And follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. I-search nyo lang yun, nakikita nyo yun. At nakalagay yung link sa description box. And yun, see you in my next video, guys. Babush!